Tara. Yun, huli. Uy, malaki-laki to. Ay, malaki. Malaki mga to. Malaki to. Ay, grabe, ang laki. Ang laki, laki. Dito ka na. Laki. Uy, grabe. Dito ka, dali. Uy, grabe, ang laki. Ay, dala-dalawa pa. Dala-dalawa. Grabe, oh. Nasaan na si Katoy Willie? Nakto, umuwi na. Yun pa. Yun na ba? Huli pa. Huli. Nagsika na wala naman. Yan, shout out na naman. Ang dami. Grabe, ang lalaki. Kahit yung huli namin dito. Saan yan? Doon sa Grand Stand, huli dito. Ay, yun. Pwede na rin. Tandaing. Ang gaganda. Ay, ito, pakawala natin ito. Ang ganda naman yung huli. Grabe. Bukas maganda uli ang bukas, ano? Ganda, ang lalaki. Kasi appointment ako bukas eh. Oo nga. Sulit, no? Asa, ihito mo isa. Ay, narito sa kabila. Dalawang babaran. Ayos. Ayan, mga toy. Race back tayo pala dito sa may Barangay Darangan Fishing Spot. Ang ganda rito mga toy. Kung mag-camp fishing ka na yun, no? Ang ganda, oh. Pwede kayo sa loob na yan mga toy, magpahinga, oh. Ay, may tubig-tubig konti, pero pwede. Yan, dito, oh. Ganda magpahinga dito, oh. Kasama ang barkada, oh. Ganda magdausan ng fishing tournament dito mga toy. Yan mga toy, Barangay Darangan Fishing Spot tayo, Binangonan, Rizal. Race back tayo mga toy, no? Race back in the air. Ganda ng spot dito mga toy nung nakaraan. Huli ko. Ganito na lang mga toy, yung cooler ko puno na. Grabe. So yan mga toy, tara. At si Katoy Willie andun, no? Grabe, nakaulas si Katoy Willie. Jackpot. Grabe, lilipat daw sa dulo, pero mamaya uwi na daw siya. Dami niyang uli. So yun, tara mga toy, samahan niyo ako mga toy para swerte na naman tayo, you know. So ayun, naangat mo na pala. Unat ko na nga. Ayan, nga na, oh. Ito daw. Yan mga toy, oh. Akala ko pla, hito pala. Grabe, ang laki. Grabe. Jackpot na Katoy Willie, boy. Saan sa dara ka po na, eh? Sana si huli mo? Ito? Asan? Nakababad. Ang dami ng huli ito mga Katoy, ni Katoy Willie. Saan na? Jackpot na to mga Katoy, oh. Grabe to, no. Sos. Ang dami mga Katoy, oh. Mga buhay pa pati. Ibig sabihin maganda yung bakbakan. Ala, ang ganda. To the rescue tayo, nahuli tayo. Nasaba ko lang ito. Grabe, ang laki, oh. Nakachamba. Panggata. Grabe, Bukas maganda uli ang bukas, Oo. ano? Ganda, ang lalaki, oh. Kasi may appointment ako bukas eh. Sulit, no? Asa, ihito mo isa. Ay, narito sa kabila. Dalawang babaran. Ayos. Sige ka, Jay, sige. Kabila. Sige ka, Jay. Congrats. Grabe, ang dami. Yan ang fishing spot namin mga toy, oh. Dito siya nakahuli. Bayabasin ko yung niya. Yan mga toy, ito na. Tatry natin mga toy dito. Ito mga toy, taw-taw yung gamit natin, dalawa. Yan, ito lang lalim mga ulit mga toy. Yun. Ayan. Yan mga toy, oh. Yan, ganyan lang. Agos-agos lang tayong ganyan. Yan na, bilis. Yun, huli mga toy. Kakalagay lang, oh. Grabe. Ayan. Tayo nito. Yan mga toy, oh. Na. Ay, mga toy. Yun, huli. Huli. Malaki to. Malaki to. Malaki. Yan mga toy. First cut to tayo mga toy. Katoy Willie, kumakagat na. Ulit, nono. Nakasaro na ako, nono. Ay, dito yung ano natin. Okay. 1-0. Diyan ka lang, boy. Masit. Yan mga toy, ano yan dyan mga toy, oh. Yung palangoy yan dyan mga toy, oh. Kabila. Yan, oh. Yan. Dami mga batang namimiwas dito. Yun.
Grabe, kinagat agad ng aruyo. Uy, kinagat na, kinagat na. Wala, kinagat na. Uy, uy, uy. Huli na naman. Ah, dala-dalawa. Ay, nakawala isa. Ay, nandiyan pa rin. Uy, grabe oh. Ang dungis naman itong kamay natin. Dito siya mga tayo nakahuli sa ano na marami. At si Willie. Sama na si Yaman. Ayan na, kinagat na. Uli ka. Talsig. Ay grabe, bakit mga ano na ngayon? Laruyo. Nasa taas tuloy tumama. Ay ay. Aruyo ngayon ah. Hala. Umaga ata kumagat makata yung malalaki ah. Kasi Willie harvest ah. Maganda kasi dito dancing worm kasi napakaraming ano. Mga uy yan, kinagat na. Grabe, kinagat na isa ko. Isa pa. Yun. Oo. Ala. Ala ka. Kachoy, bakit ganito Kachoy? Ano, tinakbo na. Ang dami, ang dami. Daming dawi oh. Uy. Grabe, tinakbo. Ayan, tatakbo ta, tatakbo na. Yun, huli. Uy, malaki-laki to, ay malaki. Malaki mga to eh. Malaki to. Ay, grabe, ang laki. Ang laki, laki, dito ka na. Laki. Uy, grabe. Dito ka, dali-dali. Uy, grabe, ang laki. Ay, dala-dalawa pa. Dala-dalawa. Grabe oh. Nasaan na si Kachoy Willie? Anak ko, umuwi na. Yun pa. Yun pa. Yun na pa, huli pa. Huli. Nagsika daw na naman kita. Dalawa buboy. Ay, ito, pakawalan natin to. Maganda naman yung ano dito. Huli naman. Grabe to. Ay, grabe. Grabe to, Kuya Francis. Nabawian ata tayo ah. Yan oh. Naku, ang dami ng mga batang angler sa likod natin. Mamimiwas rin kayo mga nuno, mga nini. Mga nini. Uy! Naku na. Naglulor si Utoy. Ay, natakbo. Nabawian tayo sa spot ah. Inuubusan ni Kachoy Willie ah. Yun, huli. Huli. Malaki na naman. Uy, malaki na naman. Uy, goodness na to, goods. Ayan. Goods na yung mga to eh. Goods na. Pompo. Vlogger daw. Shout out mo Kachoy. Nono. Support mo ako Nono. Si Kachoy, sabi mo si Kachoy. Si Kachoy Butchoy. Nak. Sumabit. Okay, yun na, kinagat na. Malaki mo. Yun, malaki mga toy. Malaki. Bas. Ano, bakit ano? May laman mga toy oh. Malaki to mga toy, malaki. Grabe oh. Grabe to. Hindi ko pa nga nakukuha yun sa meron ko ulit. Pilihan ka lang muna. Malaki to mga toy oh. Yun oh, may laman. Yun, nakuha. Papunta kayo dito dali oh. Malaki to. Ay sus. May kasamang ano mga toy. Akala ko solid na eh. Yun oh. May kasamang ano, tuwalya. Uwi na. Ayun nga, ubusan talaga. Okay oh. Ganda sana kaso may kasamang ano, inulunan. Sige na nga, tutulog ka ata eh. Pagbibigyan kita. Okay. Mapupulo na ata ng water lily mo to yun. Pumapasok na yung water lily.
Mag-iisang pamiwas na lang kaya ako. Ang bilis ng kagat eh. Oh, mga pandaing mga tayo. Naku, hinakbo na. Grabe oh. Kinagat kagat, kakalagay ko lang. Huli natin yung mga talusog dito mga tayo. Yung dalag lang dito sa gilid. Meron dito mga nagtatambay. Aabangan natin yan. Takbo yung ano mo ito. Wala, siguro may manok tumakbo yung nakagat na. Uy, isa pa. Huli ka na naman. Come on baby. Uy, naku po. Putian. Hindi tayo pulahan. Putian na nahuli natin mga toy. Ay. Wala, natatakpan na tayong water lily. Kinagat to. Ay, ayan. Ang bilis kagat to. Yan na naman. Huli na pod. Huli na pod. Hoy, maganda ganito. Maganda, ganda na naman. Mga toy, nagpo 4 fingers na. Kuya natin yan. Diyan ka lang boy. Boy. 3-0. Relax ka lang Joy, huwag ka nang lalabas. May kasama ka na dyan eh. Solo na tayo dito mga toy. Maaga sila naka-harvest. Alas 9 mga toy, kumagat daw mga malalaki. Parang parehas nung nakaraan natin sa unang adventures natin. Malalaki yun sa bandang umaga. Yan. Uy, maganda yan, maganda ganyan na natin ganda na lubog yun. Very good. Huli. Dala-dalawa katoy. Kala ka muwi ka na katoy. Dala-dalawa. Bakit nalagot? Allah. Hito na naman sana yun. Si katoy Grabe. Dala-dalawa, manamiso na. Naubos mo na ata no. Sayang no. Talagang may hito, mayroon ako dito content na puro hito na dali ko eh. Oo. May mga braided maganda dito. Ay matibay tansi. Sige ka toy, ingat toy. Salamat toy. Sana makadami pa ako rito. Maaga. Maaga dapat pala, maaga no. Please baka natin maaga. Grabe harvest yan. Nakalasan daw siya mga tinang isa. Baka nga hito yung naputol pa yon. Baka hito pa yung o kaya dalag. Ha? Saan? Diyan? Diyan ako. Ay malaki daw doon Try natin, pauwi na rin si Kachoy. Kachoy, kumagat kumagat. Ito turo mo. Tama lang, 4 finger. Yan mga Kachoy, binukulang ko mga Kachoy, wala lang video. Try it mga Kachoy, mahirap yung spot dun sa sinasabi ni Kachoy. Maganda dun, naka motor. Ikay Kachoy, ingat! Kala ko umuwi na. Nahirapan sa huli niya, ang dami. Yung ito mo, makalimutan mo.
Atin mo. Ayan naman ito. Ayan naman. Huli na naman. Huli na po. Agay talaga. Nabatit. Nabatit mata. Ito'y Kuyang Delpinoy. Ito sana mga ito. Kung wala sa itong ito, kung mayroon sa tayo ditong mapukulan na, wala na. Natakpan na punupukulan natin. May duman kasing lili. Ayan yan. Yun, ito, malaki to. Sabi ko na nga ba, malaki. Sabi ko na, ganda ng ano eh. Ganda ng lubog eh. Unti-unting paano, yan. Ito mga gusto ko. Pampritos. Yun, sarap. Sarap. Yun na namang isa. Uy, lilabog na. Uy. Huli na po. Wariwas ba? Parang ano. Shoutout kabalik at si RSJ Fishing TV. Idol ko yung mati sa mga gitong taw-tawan ba. Taw-taw yung gamit. Saka si ano. Kasi Marlon Yambaw. Yan. Mga kaibigan natin. Landayan Anglers, June in Angie. Yan na mga malulupit yan ng anglers mga tayo ng ano, Laguna. Biwas ni Tutoy. Uy, yun naman. Yun naman. Wala yan. Wala, hindi mo lamang kung saan ang gagaling magbibit. Yun, malaki mo. Malaki mo. Uy. Suwara. Sus, Ginoo. Maglilibang lang talaga dito natin. Dapat dito kayo mag-practice natin. Napakaraming kagat. Nabawian tayo. Etoy! Ay, Tisoy Anglers! Umalis na sila? Harvest na eh. Si harvest na sila. Oo. Mga nauna. Uy, kasi friend pala to. Oo. Kumusta naman? Yan, shout out na Noy. Ang dami. Grabe, ang lalaki. Kahit yung huli namin dito. Saan yan? Doon sa Grand Span, dito. Ay, okay. Ayun, pwede na rin. Pandaing. Ang gaganda. Ay, sir, kalahati na. Daming huli kanina dito. Umaga. Ako ng pamangkin ko. Si Evan. Sabi niya, ano. Sino to kasama nyo? Si Mrs. ko. Ay, Mrs. Ayun. Dito kasi maganda, malalaki. Dito ka. Diyan. Oo. Kaya nang sila, sa Katiwilin, daming huli. Lalaki. Sige. Wala ako dyan. Diyan. Sige. Bakbakan nyo na, bakbakan mo. Tapos ano, 1 metro lang lalim, floater. Tingnan natin. Ito naman. Ito. Ito naman mga tayo. Ay, 3 fingers, nonoy. Kasi Fred Solis pala yun. Nag-live kasi kumatay kanina. Napanood siguro nila. Nakahito pa si Katiwili. Laki. Oo. Jackpot talaga. Ang lalaki ng huli niya. Alas 9 na kumagat. Yung malalaki. Ay, mayroon pa ito. Ayan naman ito yun. Tuara. Nadawian na tayo ng mamiso. Yes ni Katoy. Hello po. Banding fishing, ayos, maganda. Family banding fishing. Ngayon nga lang, first day ko nga eh. Dapat pala 2 payong muna. Mula nung nakaraan taon. 4 kayo. Bukas, 5 kami. Maganda pala rito, umaga. Ba't kasama si Aiden? Yan naman mo. Yung pinakagat na. Yan na naman. Ay, malaki. Uy. Katoy. Meron pa ito pa. Ay, nawala. Ispatan muna Katoy. Asan nila cooler natin? Daming litaw na
Tiba-tiba na niniksay kanina eh. Ang bilis nga nagsiuwian eh. Okay. Meron ulit bakante oh. Diyan lang sila kasi Fred mo sa kabila. Alfred Solis. Buti wala kayong biyay, no? Yan na naman. Ay, sus! Wala talaga, nabawian. Nabawian talaga. Yun. Maliliit. Dito ka boy oh. Try mo boy, maliliit nga lang boy. Enjoy ka dito. Dali, dito ka dali. Dito maganda mag-practice. Mag-practice ka dito boy, dali. Ang daming kagat dito boy. You know? Oh, di ba? Yan na naman. Yun. Oh, malaki-laki. Boy, dito ka boy. Oh, malaki-laki oh. Dali. Mag-i-enjoy ka dito, dali. Maganda oh. Oh, yan na naman. Dinulag na naman. Hello. Ang daming kagat oh. Diyan ka banda dyan boy. Oh. Dali. Diyan oh, banda dyan oh. Dito boy. Yan. Diyan ka nuno. Butangin na nunoy. Hilain ka agad yan. Dalawa tayo lang. Nakalima na tayo agad. Ay, ang layo naman ang pukul mo nuno. Ano ma? Try mo tuna. Sumabit. Sumabit ka agad. Tara. Nabiwas ka, may huli siya. Galing ko. Ay, ito na, okay na to. Oh, wala. Taw-taw lang yun eh. Nakabiwas ka na pala. Ayos ah. Ganda. Oh, di ba? Tilapian to na ini boy. Ano pangalan mo boy? Justin. Oh, Justin. Oh, nakakasik ka si Justin. Si batang angler na Justin. Pakawalan natin to. Kasi maliit. Yung ganyan, kinukuha na naman po. Ay, kinuha nyo na. Lagay mo ulit boy. Dali. Nung nasa ano po kayo? Yan, ilagay mo. Paganyan lang. Iganyan mo lang. Paganyan paggamit ito. Hindi ako marunong. Ha? Hindi ako marunong. Maganda yung ganun lang. Oh. Yan. Try mo na to. Okay na to. Harvest ka rito. Painan kita. Paaswertihin ka na. May transfer natin yung ano. O yan. Biray ulit. Ayun. Yan na. Ayan, mamaya. Naglibang lang sila mga isla kasi friend. Uuwi na kagad. Naglibang lang. Binigyan na natin sila ng uli ko. Ayun, may anglers pa doon oh. Kasi may anglers pa oh. Sa taas. Uulan na, nako, makaano yung motor natin doon. Putik pa naman doon. Arroyo. Ate oh. Mga 3 fingers lumawi. Kaya kasi baka mag-iba na yung ano, takbo ng ano, spot. Nauga na eh. Kuya oh. Bumalik lang yung ano kayo na. Oh. Bira dito, bira doon, bira dito. Ulo. Oh, dala-dala ba? Dala-dala. Dala-dala oh. Yung mga tiyo, mamiso. Ayan naman oh. Nagbabaklay na oh. Grabe naman to rito ah.
Mga katoy, tilapia. Uy, isa pa. Wah, ito. Nadawian tayo ng mga miso ah. Oh. 2 pesos. Yun, huli. Di inabot. Sala. Plapla. Plapla. Ay, mamiso nunoy. Sumabit pa sa kabila oh. Ayan na naman oh. Kinakagat na naman nunoy. Ulitin mo. Yung isa. Yung isa. Ayan, si Ninong. Si Ninong. Ninong ni Justin. Shout out idol. Nakarami na? Saan kayo galing? Saan? Sa Beliberan daw? Ay, maganda na rin pala oh. Ay, maganda yung size ng isa oh. Sa Grand Span ka tayo? Ay, sa Beliberan? Grand Span. Grand Span. Nice na rin. Maaga yun, mas maganda dun eh. Tsaka maganda dun, may hangin-hangin kunti. Kaya nga, dito wala eh. Oo. Palo dito sa edit. Ha! Laki nga kasi pag natsambahan mo, papakagat mo yan. Yan. Sabi mo dito, marami. Oh, yun oh. Uy, uy. Dito tayo! Maliit. Madami dito! Yun pa, isa pa. Sabi ni Papa may chips daw. Bad yan, Ninong. Si Ninong mo, Justin, papuntay mo. Sabi mo maganda ka mo sa spot ko, Ninong. Maganda yan dyan mga tayo. Ano lang, huwag lang magsasawa na pukol ng pukol. Yan, dami maliit ngayon ah. Kadalawa ka na kaagad ah. Ayo. Ang ganda size do. Kasi maganda size din sa kabila oh. Oh, lipat ka rito. Dito nakakalima na ako. Oh, dito. Maganda huli ni ni batang angler na Justin. Ito pakawalan natin tumatay. Oh. Kukuha na naman niya. Ang galing oh. Huli na naman. Kasi talo ka ata ng mo ng junior mo ah. Mukhang praktisado. Ako rin oy. Oh. Oh. Tilapyang tunay. Sabi ni Boss Romeo. Oh. Ganda mga to eh. Oh, yung mga to eh, nakauli ulit si Justin. Ano na yan, 6 finger. Nalubot ako mga to yung GoPro natin na sikinan. Ito natin, pinakagat din. Ayun. Wala mga to eh, maliliit na dumawi. Maganda talaga dito mga to eh, maaga. Sabay na rin ako sa kanila. Pero pahinga muna ako dito sa loob. Ang gandang pahingaan sa loob kasi oh. Gandang pahingaan sa loob. Ganda, para ka naman sa Baguio. Kaso parang Makati. Daming yung igat. Ay yung igad. Uy. Nabawian mga tayo. Maliliit dumawi yung pahapon. Dapat talaga maaga rito. Ang harvest talaga sa maaga mga tayo. Grabe. Malalaki pati. So yun lang mga tayo no. Grabe. Sana na-update namin kayo. Umaga ang kagatan sa Darangan. So yun. Siguro mamayang hapon kakagat pa to ka tayo no. Siguro pag naglilim na. Oo. Ayun lang mga tayo. Oo. Let's go na mga tayo. Sabay na ako sa kanila. Hindi siya na kayo mga tayo.